ang tagbalot mga badi ug Pinoy. Ano ba sa sotaan? Balot. So, kayo ang tanagtakaw na ay, yung sana. Oo, oo, hanggang para siya maani o pinanit. Dito ka bato tong maligya ay dapat yung hinulong sa kuwan. Man ikaw. Hinulong niya sa Ay, kumabi? ay sa ko ay ko. Ay nakrupi. Thank you Lord. Busog sa balot mga badi. Ay, natin ko. Agree ang shell sa balot ug Pinoy. Buskay ag. Apil ang pagkaon buskay ag.